This program is brought to you by 非华商联总会 Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce Incorporated 非华个体联合会 Federation of Filipino-Chinese Association of the Philippines Foundation Incorporated 菲律宾中国商会 Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated President Duterte and Vice President Robredo congratulate Joe Biden on his election as President of the United States. 菲律宾政府总统恭贺拜登赢得美国大选，盼加强两国关系。Philippines to back China's candidate for the International Court of Justice. 国际法院改选，菲律宾改挺中国。Tacloban City marked on Sunday the 7th anniversary of Super Typhoon Yolanda. 台风尤兰达袭击七周年。独鲁万市政府举行大型弥撒。New Delhi's new COVID-19 cases hit record high. 印度官员称，新德里正处于新冠疫情高峰。Enjoy China's scenic beauty and unique culture with the help of UniOrient Travel Incorporated. UniOrient is a trusted name and is the pioneer of China tour packages in the country. The next time you plan to visit China, check out the affordable tour packages of UniOrient. Japan Parts Trading Center, dealer of a complete line of automotive and industrial bearings. Contact them at 255-7777.Want fresh quality seafood minus the hassles of a wet market? Then go to Cold Storage. With branches at Wilson Street, Green Hills, Banaue, and Carvajal Street, Binondo. President Duterte and Vice President Robredo congratulate Joe Biden on his election as President of the United States. 菲律宾政府总统恭贺拜登赢得美国大选，盼加强两国关系。据菲中网报道，11月8日，总统发言人哈里罗克在声明中表示，杜特地总统仅代表菲律宾对乔拜登当选美国新总统表示热烈祝贺。在美国媒体7日推测拜登已经超越270张选举人票的门槛后，多家美国主流媒体相继宣布拜登当选美国新任总统。罗克表示，菲律宾和美国有着长期的双边关系，菲律宾将致力于在拜登政府领导下进一步加强与美国的关系，同时也期待着与拜登新政府密切合作，以相互尊重互利为基础，共同致力于民主、自由和法治。他最后向拜登表示恭喜，祝他在未来的日子里一切顺利。当日，副总统林立尼透过社交媒体推特祝贺美国新任总统拜登和新任副总统卡马拉·哈里斯，表示他们的胜利是对非美之间长期友谊的共同理想的肯定，这包括民主、公民权利、信仰和包容性。Chinatown News 菲中新闻台综合报道。Philippines to back China's candidate for the International Court of Justice. 国际法院改选，菲律宾改挺中国。据世界日报报道，周日菲外长洛钦指示菲律宾驻联合国代表投票支持中国在国际法院法官改选中推出的候选人。国际法院主要负责处理国家之间的法律纠纷，包括海事问题，并对联合国机构和专门机构对其提出的法律问题寻求咨询意见。国际法院现任副主席薛汉琴65岁，于2010年6月29日选为该联合国法院法官。她是在国际法院任职的三名女法官之一，也是截至目前国际法院的四名女性之一。据联合国文件显示，菲律宾开始并没有支持薛汉琴，而是提名来自日本的岩泽健吉。另外，美国也已表示支持中国候选人竞选连任。11月1日，在纽约联合国总部将进行选举，以填补将于2021年2月5日空缺的5个席位。其他寻求连任者包括彼得·通卡（斯洛伐克）、岩泽·雄司（日本）和茱莉亚·塞布延德（乌干达）、尼日利亚、
德国、克罗地亚、卢旺达也要争夺国际法院席位。联合国说，国际法院由15名法官组成，在联合国大会和安理会任期9年，这些机构将同时但分别投票。为了选举，候选人必须获得这两个机构的绝对多数人选票，这样将需要举行若干轮投票。Chinatown News 菲中新闻台综合报道。PhilHealth pays 700 million pesos to Philippine Red Cross, balance now at 377 million pesos. 非健康保险公司已向红十字会支付7亿批索。据菲龙网报道，11月8日，菲律宾健康保险公司报告已向非红十字会偿还约7亿批索的债务，使其欠款余额仅剩下约 3.77 亿批索。菲律宾保险公司发言人巴莱尼亚表示，该机构每周将向非红十字会支付1亿批索，以尽快偿还用于新冠检测的服务费用。早些时候，由于非健康保险公司的欠款已经超过 9.3 亿批索，非红十字会不得不停止针对非海外劳工以及政府大型检测中心的新冠检测服务。前者于10月底支付5亿批索后，非红十字会再次恢复相关检测服务。非红十字会主席及参议员理查德·葛登指出，该机构用于新冠检测的资金很快被耗尽，因为他们每天都在处理成千上万的样本。葛登此前还警告说，非健康保险公司如果不尽快结清欠款余额，该债务将再次增加。菲律宾红十字会承担的样本检测占全国总测试数量的约 30%。 Chinatown News 菲中新闻台综合报道。 Driver in shooting incident with Cavite Highway Patrol Group now under police custody. 非国警已逮捕涉贾美地市街头枪战的无牌车辆驾驶。据菲龙网报道，11月8日，非国警公路巡逻组报告称，涉及11月6日贾美地市街头血腥枪战的无牌车辆驾驶，在躲藏数日后，于周日下午被警方逮捕。司机被确定为雷蒙德·祖尼加，当局尚未透露其他细节。事发当天下午1点，嫌犯驾驶的银色日产 Terra 运动型多功能车因没有车牌而被警方拦下，车内人士当时未能出示可以证明车辆的手续或文件。根据警方初步报告，在被警方拦截并对峙数分钟后，另一名嫌犯塞贝利安从车辆副驾驶下来并朝警方扫射，这促使警方还击并成功击毙嫌疑人。 SUV 的驾驶发现情况不对后立即驱车逃逸。此次事件共导致两人身亡，其中包括来自贾美地市高速公路巡逻组的阿卡拉斯警市长以及塞贝利安。阿卡拉斯仍被带到附近的贾美地医疗中心，但因伤势过重在抵达时被宣布已死亡。 Chinatown News 菲中新闻台综合报道。 Tacloban City marked on Sunday the 7th anniversary of Super Typhoon Yolanda. 台风尤兰达袭击七周年，独鲁万市政府举行大型弥撒。据菲龙网报道，11月8日，独鲁万市地方政府为超级台风尤兰达袭击七周年举行纪念及哀悼仪式。官员们铭记这场灾难带来的教训。当局于周六7日在阿尼邦居委会举行了首场大型弥撒活动。当时台风尤兰达的风暴潮将一艘货船推向陆地，而该船体的一部分现被割下来成为纪念碑。市长罗穆德兹表示，这艘船是为了纪念那天该市上千人不幸死于台风带来的自然灾害。周日，该市也在圣十字纪念墓园举行了大型弥撒活动。该地区葬着数千名死于台风海燕的居民，其中许多身份至今仍不明。副市长 Jerry Yaokasim 希望所有遇难者都能被确认或被家属认领，使其能够拥有最终归属并妥善安葬。台风尤兰达当时登陆6次，阵风时速超过每小时275公里，18级台风，对四个行政地区的超过1600万个居民造成影响，在影响最为严重时期，超过500万人流离失所。国家减灾委当时报告称，
台风尤兰达造成6300余人死亡，1000多人失踪，另有2.8万人负伤。此外，该台风还摧毁110万所房屋，所造成损坏超过950亿披索。菲律宾红十字会在多个私营部门和外国政府的帮助下，已经在受台风影响的9个省份建造8万座房屋，以及数十所学校以及医疗设施。Chinatown News 菲中新闻台综合报道。During the third China International Import Expo, Philippine Ambassador to China Jose Santiago Santa Romana expressed his thoughts on how CIIE can help the Philippine agriculture and food processing industry. 在第三届中国国际进口博览会上，菲律宾驻华大使罗马纳对博览会如何帮助菲律宾农业和食品加工业表示了自己的想法。Malaking bagay ang magagawa ng CIIE para sa agrikultura ng Pilipinas. Kasi sa karanasan ng Pilipinas, noong nakaraang CIIE, nakaraang 2 CIIE, napansin namin na kung ano ang parang gusto ng mga mamimiling Chino. No? Kasi dati noon, nagdala kami ng mga produkto para sa bahay, no? Para sa pang-araw-araw na pangangailangan, para sa fashion, no? Iba-ibang larangan. Pero napansin namin na ang hilig ng mga namimiling Chino ay yung prutas ng Pilipinas, yung produkto ng Pilipinas na galing sa agrikultura. At nung nakaraan taon, ang pinakamalaking masasabi nating kontrata, no, yung halaga ng mga kontrata ay sa agriculture, produktong agrikultura, no, na saging, mangga, no, pinya. Kaya dahil dito nagplano ang gobyerno ng Pilipinas na dapat bigyan ng pansin, no, na palawigin pa, no, lalo pang iunlad ang pagtinda, no, ng mga produkto galing sa Pilipinas. Kasi ang Pilipinas bilang isang sasabi natin sa tropical island, no, sa mahusay ang panahon, mahusay ang sitwasyon. Ang prutas dito ay mahusay na kalidad, no, ang lumalabas. Tapos sa taon to nagkaroon pa ng pandemya, no, ng COVID-19. Kaya lalong lumakas yung paniniwala na malaki ang maaring maging merkado sa mga prutas na nakakatulong sa kalusugan, no, yung tinatawag nating, at saka na natural, no, yung tinatawag nating healthy at natural. Kasi ngayon sa panahon ng pandemya, ang mga tao, mga Chino, gusto nila yung pagkain na masustansya at makakatulong sa kanilang kalusugan. Dahil dito kung bakit ang, kung sabihin natin, focus ng pabilyon ng Pilipinas ay sa produktong agrikultura. Hindi lang saging, hindi lang mangga, hindi lang pinya, kung hindi nadagdagan pa yung tinatawag nating na young coconut, na parang buko, no? Kasi ang laki ng merkado dito na tinatawag nating buko o yung cocoa water, no? Yung tubig na galing sa niyog. Kasi mahusay ito para sa katawan. Bukod dito, nandun pa yung tinatawag na virgin coconut oil, VCO, no? Na hindi lang magagamit sa pagluto, kung hindi miski sa kalusugan, sa katawan, no? Madami siyang gamit. Kaya bukod sa agricultural products, yun ding
proseso ng na mga produkto nang galing sa agrikultura pero na na, na proseso na. Ang halimbawa nito hindi lang saging kung hindi yung tinatawag nating banana chips, no? Na popular, no? Na healthy snack, no? Hindi siya junk food, hindi siya nakaka alam mo na walang sustansya at na pwede mong payagan ng mga anak mo kumain, no? Na hindi ito nakakasira ng kanilang ngipin or katawan. Bukod doon, yun nga yung coconut oil, virgin coconut oil, no? Cocoa water, no? So, ang plano din ng Pilipinas ay umakyat sa value chain, no? Kumbaga sa ano natin na hindi lang yung galing sa puno, galing diretso sa merkado, kung hindi na dumaan din, kung maaari dumaan din sa pagawaan para magkaroon ng mas malaking halaga, no? Tinatawag na value added. Kaya yun ang dahilan kung bakit ang naging estrategiya sa CIIE dito sa taon ito ay to promote yung healthy at natural food products and snacks. Noong una nga, pinag-iisip na namin, paano kaya gagawin ang CIIE ngayon? No? At ngayon nakita namin na pwede. Hindi, kasi sa isang banda, ang China na kontrolado na nila yung pagkalat ng virus, no? So sa China ngayon, nakakalakbay na ako, no? Sa punta akong Xiamen, punta ng Shanghai, nakakaikot na. Sa isang banda, hindi pa pwedeng dumating yung mga galing sa labas, no? Kasi pinag-iingatan yung mga galing sa labas, baka may dalang virus, no? O yung tinatawag natin na COVID-19. Pero nung nakita ko dun sa opening, no? Yung opening ceremony, no? Online nga, no? Si President Xi nagsalita mula sa Beijing, yung mga iba't ibang dayuhan nagsalita sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pero nakadalo kami. Mga ambasador, mga iba-ibang ambasador galing sa Beijing at iba pang official. At magkakalayo, no? Meron naka face mask. So, may paraan. Miski dun sa loob ng exhibition hall, sa expo mismo, no? Nakita ko, dumadami yung mga tao, merong mga iba't ibang klaseng tao, pero naka-face mask sila, no? Tapos, nandun din yung mga pavilion. So, tuloy. So, dito makikita mo yung balance na nagawa, no? Sa isang banda, iwasan na kumalat yung pandemic, yung virus, at kontrolado siya at huwag magkaroon ng bagong kaso, kaya naka-face mask ang mga tao, hindi nagkukumpulan. Sa isang banda, tuloy yung pag-unlad, no, ng ekonomiya. Kasi dito, yun nga, yung 40 kumpanya mula sa Pilipinas ang nagpadala ng produkto at maganda yung pagkaayos doon, no? Kung interesado ka sa saging, ganitong klase, merong QR code, maaari mo makausap, no? Na online yung kumpanya, maaari kayong magkaroon ng usapan kung paano magkakaroon ng negosyo. So, na kumbaga sa ano ay naiwasan na maging sanhi ito na kumalat yung virus, baligtad pa nga na na-control yung pagkalat ng virus at na nagarantiya yung kalusugan ng mga dumadalo. Tapos sa isang banda, tuloy ang negosyo, tuloy ang usapan, no? Tuloy ang pag-usap tungkol paano magkakaroon, paano maaangkat dito, no? Ang iba't ibang mga produkto na nais magkaroon ng mga mamimiling Chino. Kasi ang China ngayon, 400 million, no? Yung tinatawag nating middle class. Kaya napakalaki yung kanyang merkado. Dahil dito, kamukha nung sinabi nga ni President Xi sa kanyang talumpati, no? Na ito ay isang malaking pagkakataon na yung mga karapit bayan, kamukha ng Pilipinas, at buong mundo,
na makisakay dito sa lumalaking merkadong ito at malutas no yung malaking demand para sa mga iba't ibang produkto ng mamimiling Chino sa hanay ng Pilipinas. Itong malaking demand nito ay para sa tinatawag nating healthy and natural for fresh tropical fruits, no? Yung mga sariwang prutas na galing sa Pilipinas or kung ano man ay naproseso na pero masustansya at mahusay sa kalusugan. Kasi sa panahon ng pandemya, pinakamahalaga na magpalakas ang bawat isa at kumain ng pagkain na masustansya at tinatawag nating natural pa. Pampalakas ng katawan. Well, sa paning ng Pilipinas, sumasangayon kami na dapat maging bukas ang ekonomiya no, ng China at ng iba't ibang ekonomiya. At na ang kailangan ngayon ay hindi magsarado ang bawat bansa, kung hindi magtulungan. No? Patuloy pa rin yung tinatawag natin na kalakalan. Kasi ganito lang magkakaroon ng tulungan, no? Sa magkakaroon ng pagkakaisa at kooperasyon sa buong mundo. Mahambing natin na yung nangyayari sa China ngayon, no? Bilang isang napakalaking ekonomiya at nagkaroon ng isang napakalaking merkado, kumbaga sa tren ay parang siya yung nagtutulak, no? Sa tren, no? Naghahatak sa iba't ibang ekonomiya, hindi lang ang ekonomiya ng China, kundi yung mga karapit bayan at buong mundo halos. Kasi ang China lang ang na nag-iisang tinatawag nating malaking ekonomiya na umunlad o umuunlad sa taong ito. Positibo ang kanyang growth rate, no? At dahil dito, napakalaki niyang puwersa na pwede mong dalhin or hatakin ang iba't ibang bayan, no? So, sa hanay ng Pilipinas ay nais nating sumali dito, no? Sa napakalaking merkado ito. At sa panig nito ay pwede tayong mag-angkat ng ating mga produkto na patok sa mamamiling Chino. At sa paraang ito na ang Pilipinas mismo, ang ekonomiya ng Pilipinas ay uunlad, no? So, tinatawag nating sabay-sabay makakaunlad at makakaahon dito sa kahirapan na dinaos na natin dinadaos dahil sa pandemya. Coming up next. Malaysia imposes restrictions in most states till December 6 as COVID-19 cases rise. 马来西亚扩大有条件行动管制措施范围， 7周今起实施。 广告之后马上回来。 Don't change our channel, magbabalik po ang CNTV 菲中新闻台。 Foundation for this hunting recognition. Maraming salamat po, Aliw Awards Foundation.
COVID-19 cases in Germany exceed 670,000, and the number of critically ill patients is close to the peak of the first wave. 德国累计确诊超67万，重症患者数接近第一波高峰时水平。据中新社报道，德国疾控部门11月8日公布的新增确诊感染新冠病毒人数为16017人。截至当晚，德国累计确诊已超过67万人。德国重症监护与急救医学跨学科协会当天表示，目前有2904名新冠患者正接受重症监护治疗，已接近今年上半年第一波疫情最高峰时水平2933人。该协会主席称，当前的情势比第一波疫情时更为严峻。德国重症监护与急救医学跨学科协会当天向德新社提供了上述数字。在当前2904名接受重症监护治疗的新冠患者中，有1605人使用了有创呼吸机，占比达 55%。 第一波疫情期间接受重症监护治疗的新冠患者人数高峰出现在4月18日，达2933人。德国重症监护与急救医学跨学科协会主席乌维扬森表示，当前德国医疗机构收治新冠患者面临的形势甚至比第一波时更为严峻。他指出，当前各医疗机构非重症监护病房收治的新冠患者比第一波疫情期间要多得多，而这部分患者中的一部分接下来还会转移至重症监护病房。乌维扬森表示，患者从确诊到发展出严重症状，再到占用重症监护床位之间存在时间差。他预计，接下来四周内，人们将看到当前新增确诊人数峰值所带来的后续影响。Chinatown News 菲中新闻台综合报道。New Delhi's new COVID-19 cases hit record high. 印度官员称，新德里正处于新冠疫情高峰。据新华社报道，印度首都地区卫生部长萨蒂延德拉加隐11月8日说，首都新德里目前正处于新冠疫情的第三波高峰，也是迄今最严重的一波疫情。据印度卫生部公布的数据，新德里近日新增新冠确诊病例持续增加，6日首次突破7000例，创下疫情爆发以来单日新增最高纪录。8日首都地区新增确诊6953例，累计确诊43784例。加银表示，近期新冠病例迅猛增长，主要原因是人们防疫有所松懈，不戴口罩。此外，检测数量增加和加强对密切接触人员追踪也导致新增确诊病例增加。印度国家疾病控制中心预计，新德里冬季可能日增新冠确诊病例 1.5 万例，部分原因是空气污染导致的冬季呼吸系统疾病高发，人们更容易感染病毒。印度医学协会11月7日也指出，首都地区新冠病例猛增的一个重要原因是空气污染。连日来，新德里空气质量指数一直处于严重污染级别。美国约翰斯霍普金斯大学8日发布的新冠疫情最新统计数据显示，全球累计新冠确诊病例超过5000万例。数据显示，累计确诊病例较多的国家有美国、印度、巴西、俄罗斯、法国等。 Chinatown News 菲中新闻台综合报道。 Malaysia imposes restrictions in most states till December 6 as COVID-19 cases rise. 马来西亚扩大有条件行动管制措施范围，七周今起实施。据中新社报道，11月9日起，马来西亚吉打州、马六甲州等七个州开始实施为期四周的有条件行动限制令，直到12月6日。据报道，马来西亚政府11月7日表示，鉴于新冠疫情持续蔓延，决定将目前首都吉隆坡等地实行的行动管制措施实施范围扩大到国内大部分地区，柔佛、吉打、槟城、霹雳、森美兰、马六甲及登加楼州将从11月9日起实施有条件的行动限制令，直至12月6日。
而原本已实施有条件行动限制令的吉隆坡等地将自动延长该县限制措施至12月6日。这意味着除了玻璃市、烹饷及吉兰丹，马来西亚其他州属都落实有条件行动限制令。这项措施禁止民众跨县和跨州，除非有紧急事故或得到警方允许。跨州和跨县工作者需有雇主证明信。此外，所有学校停课，一户家庭只允许两人出外购买必需品，宗教活动则由各自州属决定。不过，大部分经济领域仍能如常运作，饭店可提供堂食，但一桌最多坐四人。此前，马来西亚政府10月中旬起，先后在疫情恶化较快的沙巴州、首都吉隆坡、雪兰莪州等地实施有条件行动管制令。Chinatown News 菲中新闻台综合报道。下面让我们一起来关注天气。Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, and Calabar Zone will have cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms due to the tail of end of cold front. Bicol Region, Eastern Visayas, and Caraga will have cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms due to the trough of tropical depression Ulises. The rest of the country will have partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers. 大门区今天的温度是24到32度，碧瑶市15到23度，苏武市25到31度，达沃市24到31度。 And that is your latest weather forecast. 我是 Candistan 陈静瑜，祝大家有美好的一天。广告之后还有华社新闻，请不要转台。 My public ball on Cntv. Ah, 老板啊，给我一盘炒面啊，那个面要 Q 点啊，味道要刚刚好，还有不要太咸啊，不要加味精啊，不要加反式脂肪啊，也不要加防腐剂啊，不要加人造色素嘞，还有啊，拿去了。The third China International Import Expo opened in Shanghai, and a speech by the Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated President, Dr. Henry Lim Bonleong, was shown in the Philippine Pavilion. 第三届中国国际进口博览会在上海开幕，菲律宾展厅放映商总理事长林玉庆博士致辞。由中国商务部和上海人民政府主办的大型博览会第三届中国国际进口博览会开幕式于11月4日在中国上海市举行。中国国家主席习近平通过视频向大会发表主旨演讲。开幕式后，博览会于11月5号至10号正式举办。此次进博会首次设置公共卫生、非银行金融等新题材，同时首次开启边招商边对接模式，让全球参展商和采购商更好对接。此前，非华商联总会于贸工部的宣传机构国际贸易展览暨专案中心 Cntv 合伙，配合该机构加强推广菲律宾出口和企业的相关工作，同时于9月10号向 Cntv 提供100万披索，作为协助加强菲律宾代表团在博览会期间的内容行销和出口推广活动的资源。Cntv 率领了本国40家备受瞩目食品公司前往参会。作为菲律宾展厅特色产品的展品，既有水果、即蔬菜、椰产品、各类专项食品和美食，以及其他食品和饮料。开幕式当天，菲律宾展厅放映了商总理事长林玉庆博士的致辞。他表示，欢迎中国国际进口博览会作为联系菲中两国企业的平台，以促进更多商机。这场博览会体现了菲中两国之间的紧密联系，双方各领域交易继续扩大，为两国人民带来了莫大的利惠和好处。本届进博会企业商业展
共设置六大展区，分别是食品及农产品、汽车、技术装备、消费品、医疗器械及保健服务贸易。今年博览会的一个特色是菲律宾展厅提供了以线上接触点的形式进行的互动性商业对接活动，让中国的买方与菲律宾的参展商相会。菲律宾在华商务专员将代表参展商配备他们的展摊，促销他们的品牌和展品，以及转播当天的所有交易和活动。 Chinatown News 菲中新闻台综合报道。 Mr. Nelson Guevara visited Chinatown TV headquarters and presented sacks of rice to the media staff. 施超权离访菲中电视台，赠送大米慰问工作人员。11月6日上午，菲华商联总会董事兼外交主任、马尼拉华驻中心副主任、菲华著名抗议英雄施超权先生莅临本台华人区总部访问，并携带20袋10公斤装大米赠送本台工作人员，对在疫情期间坚守岗位勤劳工作的员工表示慰问。期间，施超权先生受到本台制作组负责人和工作人员的热情接待，并代表施玉娥台长向施超权先生表示感谢。陪同施超权先生来访的还有马尼拉华人区巴龙雅主席刘少强先生和商报副总编辑蔡有明先生等。闻名非华社会的施超权先生是新一代华社年轻侨领，他平易近人，品学兼优，乐善好施，深受社会各界人士的一致好评。特别是在菲律宾发生疫情以来，数月如一日，不怕个人安危，一直奋战在第一线，向政府和各执法机构、医院、弱势群体、华社团体等单位指挥、移交、运送抗疫物资，帮助安排病患住院治疗，捐赠病患医疗费用，捐献抗疫物资，出力出钱，为菲律宾的抗疫工作做出了有目共睹的巨大贡献。施超权先生一向对华文媒体从业者关爱有加，在疫情期间也不忘献上爱心，并赠送大米表示关怀。 Chinatown News 菲中新闻台综合报道。以上是 CNTV 新闻的全部内容。 You can also catch today's newscast on our Facebook page, YouTube channel and our website at www.chinesenewstv.com。 你也可以关注我们的微信公众号 CNTV Philippines。This program was brought to you by 非华商联总会 Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce Incorporated 非华个体联合会 Federation of Filipino-Chinese Association of the Philippines Foundation Incorporated 菲律宾中国商会 Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated